buhay mga kakwintuhan Ito na naman tayo mayroon tayong pag-uusapan Katulad ng dati, pag usapan natin itong si Silver Voice At saka yung kapatid niya, mga Luntayaw Brothers Bakit ayaw niyong tigilan ang Casimero Brothers? Ano bang meron sa kanila at ayaw niyong tigilan? At saka mga kakwintuhan, mayroon lang akong na-observe kay Silver Voice Bakit pagdating kinas kasi Brothers, English siya ng English pero nung nakapanayam niya sina Champ Dunaire, ay ayaw naman niya mag-English. Ano ba namang klase Pagkaiba, pagka hindi kinakailangan mag-English, nag english Pag kinakailangan mag-English, ayaw makipag-Englishan. Siya pa nagsabi nun kay Champ na magtagalog na lang pati sa Mrs. ni Champ Dunaire. Ano bang klase yan? Aba, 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 aba mga kawituhan, mga kabayan dyan, mga kaangasan dyan, mga kung sino-sino pa man. Kayo na ang bahalang magbigay ng reaksyon, magbigay ng motibo, magbigay ng konklusyon kung ano ibig sabihin yan. Ano bang klase yan? Kasi para sa akin, pagka ganyan, nagpapaano lang yan eh. Alam mo yon? Yung kapag kakailangan mo mag-English, hindi ka na mag-English. Pagka hindi naman kailangan, kumbaga yung taong karapat dapat pagbigyan ng pansin para sa pagsasalita ng lingwahe Ingles ay hindi ka mag ingles Anong klase yan, di ba? Parang, parang there's something wrong sa isang tao na ganyan. Ano yon Gusto lang ipakita na mayroon siyang pinag-aralan, pero pagdating sa kapwa niya may pinag-aralan, ayaw na niyang gamitin. Yan tayo eh. Yan na yan tayo. Pagkasi si Brothers, pagkat alam yung kaya-kaya ninyo sila sa balitaktakan, dinidiin ang dinidiin nyo hindi naman dapat ganyan. Naging kaibigan nyo yung tao. Aminin nyo man sa hindi, malaki ang naibigay na tulong sa channel mo, Silver Voice, ang Casimero. Dahil, dikit na dikit ka kay tata dati eh, kay Champ Casimero. po oh, tapos ngayon, ganyan na ganyan lang yung pag-ugaling papakita nyo sa Casimero Brothers. Tapos, yung kapatid mo, hindi na, na hindi naman nakikisaw sa si Champ Casimero gusto na napansin niyo naman nakita niyo na nagsalita pa siya na kahit si Cham. 'di ba wag ganoon wag ganon. hindi dapat ganyan mga kapatid kayo pa naman ng ano kayo pa naman ng ano, may alam kung paano ang mga salita na sinasabi niyo 'di ba kayo ang may alam kasi nagsasample kayo sa mga verses 'di ba dapat kung kayo ay nagsasalita ng ganoon dapat ipinapakita nyo na katalaga kayo may kalaman tungkol sa Biblia. Kasi gumagamit kayo ng mga verses. di ba? Hindi dapat ganyan. Tsaka, just me, ganito ha, ganito, mga kakwentuan. Kasi itong tayo Brothers, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan natin, uh, tingnan natin yung kabilang mukha ng kanilang ginagawa. Kasi pagdating sa mga community nila, paano sila laging pabida yung eh. Silang pinalalabas na silang kawawa na sila yung, na yung kasi brothers ang may atraso. Sabihin na nating may atraso. Magkakaibigan kasi kayo eh. <coughs> Excuse me. Ang magkakaibigan, kahit anong baho ng isa, tinatanggap mo yon. Oo, ganun ang magkakaibigan. Kung tunay na kaibigan ang itinuring mo sa Casimiro Brothers. Kung tunay na pagkakaibigan ang ipinakita ninyo sa Casimiro Brothers. O, oh, bakit ko nasabi yon? Sa inyong bibig na nanggaling na si Jason Casimiro ay mayroong sinabing masama kay Pau. di diba? diba sinabi nyo yon? O, oh, anong ginawa ni Pau? Ha? Diba? Wala namang ginawang hakbang na masama panlaban against doon sa Casimero. Di ba? Kasi ganun ang kaibigan. Kayo kasi ang mayroong mas mataas na antas ng pag-iisip, kayo ang mayroong mas mataas na naabot na pag na, pag na pinag-aralan. Bilang magkakaibigan, kayo na ang magpupuno sa kakulangan ng inyong kaibigan. Ganun dapat ang magkakaibigan. Hindi yung kung ano-ano lang. O, oh, nung, nung malaki na yung channel mo, kasabihin kung ano na sinasabi niyo sa kasimero na hindi mo naman maiwawala, hindi naman maitatanggi kahit di mo aminin na dahil kay tata, cham kasimero, kaya gumano ng channel mo, Silver Voice, di ba? Credit na lang yan yung mga bago mong naging, yung naging community mo. Ano na lang yan, dagdag na lang yan kasi sa pamamagitan ng pag... Magaling ka kasi talaga magsalita eh. Kaya naano mo yung ano, yung community mo, napap, mo sa'yo. Diba? Na kaya mong kaya mong baliktarin yung sitwasyon eh. Huwag ganon wag n'yong ganyan din yung kasi brothers kasi alam naman natin, alam niyo naman 'yan na kung hanggang saan lang yung kakayahan nila sa pakikipagbalik-taktakan. Kailangan nila ng mga ng mga tunay na kaibigan na kahit papano mag-aalalay. Eh. Ganoon ang magkakaibigan. Oh, anong ginagawa ni Pau sa kanila? Kayo, sabi nyo, may sinabing masama si, si Jason kay Pau. Pero anong ginagawa? Anong isinusukli ni Pao? Sinagsukli ba si Pao ng masama? Dahil ginawa siya ng masama? Hindi, di ba? Kasi gano'n ang magkakaibigan. Ang baho ng isang kaibigan, tinatanggap yan ng kaibigan. Kung ano yung kakulangan ng isang kaibigan, pinupunoan yun ng kaibigan. Hindi porke hindi porke nagsabi na ng maganda, nakapag-advise na ng isang bisis, balong bisis, tatlong bisis, ay tama na. Sabi mo, tatlong buwan kang nagtimpi. Diyos mi, ang magkakaibigan, lifetime yan magtitimpi sa bawat masamang ugali. Kasi doon nasusubukan ang magkakaibigan. Ganon ang tunay na magkakaibigan. Ganon ang sulit na magkakaibigan. Halimbawa, hanggang doon lang ang kaya ng nang ano ng pakikipagbalita ka ng mga kasimmer brothers kayo ang magpupuno niyan kung meron man kung meron man nagawang salita na hindi maganda against yo pinag-uusapan niyan hindi sinasairi yan hindi ni yan Ganon sa magkakaibigan brad tapos sasabihin niyo kung ano-ano yung binabato niyo masama kay kay Jason tapos sabay banat na po na maging magkaibigan after magsuntukan. O, paano na lang yung sinabi niyong masasama? Ano, itatapon na rin lang? Pahayip din kayo eh. eh. Hindi ganun. Halata, napaka-obvious. Kayong viewers, kayong community, kayo bahala mag, ano, mag-balance eh. yung ginagawa ng nung tayo brothers. Di ba? Ngayong ngayong si Jason nakapasok sa BOTY si Jason naman yung iyahanon nyo yu para maka, makapasok din kayo. Sasabihin nyo hindi sikat si ano si Jason. Just me. Nagkaroon siya ng 2. million plus na views. Hindi pa sikat 'yon. Hindi pa kilala 'yon. May hatak 'yon. At saka if ay lang ha, baka inaakala nyo o oh, ganito na lang. Sa tingin nyo ba? Sa tingin nyo ba na walang mag-a-advise kay Casimero? At sa tingin nyo ba, hindi alam ni MJ na hindi po pwede siya kasi meron sa BOTY. Sige nga, anong tingin nyo kay MJ? Walang dito? Tingin nyo kay MJ? Tingin nyo kay Makagago? Walang ganito? Bago pa niya idikit ang Casimero, bago pa niya idikit si Champ Casimero, alam niya na yon na hindi. Alam niya, alam niya na yon, Panigurado yun. Kumbaga, may hidden topic yung May hidden may hidden, may may mga ano 'yon, may mga kumbaga mayroong nakatagong usapan 'yon. Na ganitong gagawin natin. Na sige, ito ang talent fee mo. Actually, para sa akin, hindi talaga si Cham Casimiro talaga 'yon. Si Jason talaga 'yon. Ang pinauna lang para sa akin lang, ang opinion ko lang, ang pinauna lang si Cham Casimiro. Kasi malaki ang hatak kung si Cham kasi mero ang ang ididikit talaga para mas mapag-usapan. Business yan ni MJ. Alam niya na 'yon. Ano 'yon? Sa sa tingin niyo ba? Tanga si ano, si si Makagago. Siyempre hindi. Alam na niya 'yon. Alam niya na kaagad 'yon. Na hindi talaga si hindi na hindi talaga si Cham kasi mero. Pupwede 'yon. Kasi nagpapapirma rin ng kontrata si MJ. Alam niya yon na kapag nakapirma ng kontrata, hindi po pwedeng umi, hindi po pwedeng lumabas sa kontrata, di ba? Automatic 'yun, alam ni Makagago. Alam automatic 'yun, alam ni Makagago na hindi po pwedeng si Casimero champion. Si Champ Casimero sa Beauty hindi Di ba kayo nagtaka noon? Sa madaling salita, si Jason talaga ang ipapasok sa BOTY. Pero, ididikit ang pangalan ni Cham para mas lalong uminit ang BUTY. Negosyo! Ano ba? Matalino si Makagago. Ganon, magihit ba ng ganon, Magihit magihit ba ng ganon kalakas yung BUTY kung hindi na idikit yung pangalan ni Cham Now, Na which is, alam ni, alam ni MJ na hindi po pwede si, kasi, si, si Cham sa BUTY. Gits nyo? Gits nyo? 'di ba? E, alam na alam 'yun bago pa bago pa gawin yun ni MG. Alam niya 'yun kasi may mga may nagpapapirma siya ng kontrata sa mga ano niya eh. Sa mga pumapasok. So therefore, alam niya no, yun na si Casimiro under contract pa. So bawal pa si Casimiro doon, si Champion Casimiro. Ano pa kayo? Oh, ano? 'Di ba? Kayo na bahala humusga. Salamat tayo, brothers. Pero please, gayahin nyo na lang si pau Gayahin nyo na lang. Kasi ganyan ang tunay na pagkakaibigan. Ga Pagka ang kaibigan mo, tunay ang pagkapuha mo sa kaibigan mo. Kung tunay na kaibigan ang turing mo, kung ano yung kakulangan ng kaibigan mo, pagpupunuan mo yan. Ang pagtitiis sa kaibigan, hindi lang isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, apat na buwan, limang buwan, anin na buwan. Hindi lang hanggang ganun. Walang duration. Walang time tawag nito. Hindi ko mabigas. Basta immeasurable dapat ang pagkakaibigan. Parang ano yan? Parang parang unconditional love dapat. Hindi lang sa pamilya, hindi lang sa karelasyon, pati sa kaibigan, dapat unconditional yon Ha? Hindi sinasabi mo, walang ako nang panahon na para panahon na para ikakano ko yung sarili ko oh akala ko ba kaibigan ng touring nyo hindi hindi gano'n just me pag tunay na kaibigan ng touring mo sa kapwa mong sa kaibigan mo hindi walang ano yun walang time limit yun ang pagtitiis ang pagtitiis sa kakulangan ng iyong kaibigan lifetime yun pinagyayabang mo, Silver Bridge, na pag ka ng tatlong buwan, na nahimik ka ng tatlong buwan. Diyos mi sana, na nahimik ka na lang hanggang sa dulo kasi kaibigan mo nga, ba diba? Total naman, ang laki naman ang naitulong sa'yo ni Champ Casimiro sa channel mo. Dapat ganon kung tunay na kaibigan ang turing mo, ha, sa Casimiro Brothers. Pa-English-English ka pa, pa-English-English ka pa, na Pilipino ka naman, ang kausap mo Pilipino, pa English English ka pa, gusto mo lang ipakita na may pinag-aralan ka, naman pinag-aralan mo. Pero sa mga taong may pinag-aralan, hindi ang tingin sa'yo may pinag-aralan. Iniyayabang mo lang. Ganon ang tingin. Ang mauuto mo lang, hindi naman ako nagano sa kapwa ko, ha? Hindi ko inaano, hindi ko... Hindi ko dinadaw, hindi ako nagbibigay ng masamang kahulugan. Pero panigurado, ang mapapabilib mo lang sa'yo, yung mga hindi rin abot kung anong ibig mong sabihin sa pa-English-English -English mo. Kasi, ang kausap mo, hindi naman nag english mag english ka. Nung may kausap pang nag english ayaw mo na mag-English. Naalala mo yon, Nyo? Naala, naalala nyo lahat? Nung nakikipag-balitaktakan, nakikipag-usap si Silver's Boy, Silver Voice kay kay Cham Dunayre? Ano sabi niya? Limitado ang English niya magtag-alog lang. 'Di ba? Kasi pareho naman Pilipino. Dapat yun na yung time na makipag-Inglesan ka. Huwag mong gamitin ang pakikipag-Inglesan sa kapwa mo Pilipino na hindi nag english Hindi mo naman kailangan mag english english sa mga kapwa mo Pilipino na tag-alog naman ng salita. O mayroon kang kapwa Pilipino na nakikipag-Inglesan sa'yo, ayaw mo makipag-Inglesan. O di ba diba, kaya yun? Huwag ganun, brother. Huwag ganun. Tantanan nyo na kasi mayor brothers Tantanan nyo na parang awa nyo na Hindi dapat ganon Kung gusto nyo magpasikat ng magpasikat Huwag kayong dumikit kay kasi mayor brothers Kung totoong Tama, nasa tama ang inyong side ba diba? Hindi dapat ganon Mga kwentuhan, mga kaangasan, mga kung ano-ano pa Pasensya na kasi medyo Dinalaw ako ng sipon <coughs> uh, Pero gusto ko lang kasi mag-react na mag-react Kasi sa totoo lang, hindi lang kasi marunong yung Casimero Brothers makipagbalitaktakan eh. Hindi marunong magbigay ng ano, ng tamang tamang balik, tamang ribat sa sinasabi nila eh. Kaya ang lakas ng lob ng lontayo magsalita na magsalita agin sa Casimero Brothers eh. Ang lalakas ng lob sa tingin nyo ba? Mga kakwintuhan, sa tingin nyo ba kung nagkataon na yung kabanggaan ng Luntayaw ay si Chang Dunayre? Sa tingin nyo ba hindi, hindi, nako mas mabilis pa sa kidlat pinutol na nila yan? Oo, mas, mati, mas mabilis pa sa alas 4, pinutol na nila ang pakikipagbalitaktakan, pakikipagpalitan ng, ng salita. Panigurado yun. Na, who, ano, narinig ko mismo before, narinig ko mismo before, Ni sinasabi ni David na sinasabi ni Silverbus David na huwag mong anuhin si Pau, tigilan mo. 'Di ba? Kasi alam niyo kasi si Pau marunong ano, makipagbalitaktakan. Namimili lang kayo ng pakikipagbalitaktakan ninyo eh. Hindi niyo tinitigilan yung kasi mero sa bagay, diskarte niyo 'yun eh, pero 'wag ganan, 'wag niyo nang pabutin na nagkakasakitan kayo sa pamamagitan ng ng batuhan ng salitang masasama. Kasi sabi nga ninyo, magkakaibigan kayo. Kung totoong itinuro ninyo silang tunay na kaibigan, dapat tiniis mo na hindi lang tatlong ban yung pagtiis mo, tiniis mo na hanggang sa dulo kasi ang tunay na kaibigan. Kasi pasasan at pasasan, may aayos yun kung hindi ka, kung talagang totoong nagtis ka. Maayos na maayos yun kasi ganon naman yun eh. Halimbawa, ganito, kayong mag-asawa, nag-away kayo, nagtitiis ka ng tatlong buwan. Hanggang dun lang bang pagtitiis mo sa asawa? Hindi 'di ba? Lifetime. Ganun din sa tunay na magkakaibigan. Huwag niyo huwag niyo nang ano, huwag niyo nang huwag niyo nang huwag na kayong gumawa ng kwento sa mga viewers nyo na pinapa pinapaganda niyo yung pagsaano, pagbibigkas, pagsasalita. Magaling kasi kayo magsalita, kaya nakakaya yung nakakaya yung yung medyo yung medyo pangit na nasa ilalim nak yung na nakakaya na, na, na tabunan para gumanda ang paningin para gumanda ang pandinig para gumanda ang ang tingin sa inyo ng mga viewers hindi dapat ganon just me wag ganon wag ganon wag ganon hindi ganon wag kayo ano wag niyo lang ip wag nyo lang dikdikin ang dik kasi Mera brothers kasi kahit sa tingnan, Silver Voice, malaki ang naitiling, naitulong ni General Casimero sa channel mo. Sa pamamagitan pa lang nun, malaking bagay na yon Hindi mo na inisip di ba diba? At saka, babalik ko yung visa, tigilin mo, tigil mo na yung ano, tigil mo na yung ka, sasabi nyo, ka visa-visa niyan kay Jason. Kasi, ang, ang mapapaniwala nyo lang yung tungkol sa visa, yung walang may, yung walang alam tungkol sa pag ng visa. Bibigyan ko na lang kayo ng ano, isang tips. Import, kung importanteng tao ang tingin ninyo kay Jason, ha? Kung, kung importanteng tao ang tingin nyo kay brother Jason, halimbawa ang pag-process ng visa isa -abuti ng six months, just me, kahit saan pa, yung totoong may pagmamalasakit na magpa-process, mag advance pa yon. Halimbawa, 6 months lang. Halim kasi hindi lang naman isang bisis kayo nag-process. Hindi lang naman isang bisis kayong may prenasis na tao. Halimbawa lang, 6 months. nakita nyo na matatapos within 6 months. Akala pa lang yon. So dapat, may, may ano pa yan advance. Halimbawa, January ngayon. O, halimbawa, December matatapos. Ah, December yung alis. December, o magbilang kayo ng anim pa baba, tapos mag mag-allowance pa kayo ng tatlong buwan, mag-process na kayo. Ganun dapat in order na pagdating ng pagdating ng proseso, makita nyo kaagad na mayroong ano, makita nyo mayroong bulilyaso, magagawan pa ng paraan. Ganun, ipapaano? Hindi kasi ganun ka, hindi ganun kasi kahalaga ang itinuring nyo kay Brother Jason. Oh, di ba? Tingnan nyo, ang mga nagpa-process ng visa. Pagka mayroong mahalagang lakad, anong ginagawa? Advance. Kasi na-anticipate na yung mga magiging bululya So, dapat ganoon O, oh, wag na na, wag kaya tigil mo na yung kaano, wag tigil mo na yung kadidipin sa tungkol sa visa na yon. Tama na, pinakamagandang gawin na lang, tigilan nyo na yung magkapatid, tigilan nyo na yung Casimero Brothers. Gayahin nyo na lang si Pao Salud. Okay? God bless sa ating lahat.